morning guys. Diyan yung papanantay tatan? Mangunguha kami ng tulya. Tulya. Kago! Ay kami magatag kago! Fiala ikan! Pero bago ang lahat guys, agkapi tayo pelang. Kapi. Ito lang. Gusto tayo ramid ang ay ko. Haang kakapkapin ka mati. Ano? Dito turun naman. Na. Na? Nakambur na. Nakambur na. Kapat ng DM. Pag mahawakan niya bato na. Buto na lang man ano. Yung mga ganyan. Pero wala. Ano, out of stock. Ito yung unang labas. Ganito. Hindi ka nagkalan. Limang kung siyang baga? Ikan bas mo tanong Pinne. malak. Gadita ka jay ah. Kahit balik ko kay Karuturi. Dadadakil pa. Adi yung gala tabalik to kay tayo. Balik ko kay Kago. Kumuha na rin kayo ng lasi. Ang mahal ng lasi doon. Kaya nga pag mag-harvest kami ng lasi. Adilag daw. Ay, wow. Nakangingin na dyan. Ala! Uy! Tultuladan na. Lamang kan. Opo. Opo. Haon ka na. What? Atay ka slack! Walang... Cookie! Kawawa nung aso namin. Kinagat ng malaking aso. Yan na sila guys. Hi. Hi. Yan, dito siya guys. Papasok kami dito. Kasi doon sa malapit wala na daw, doon tulya, ubos na.
Ayan oh, may mga oyster. Ingat-ingat lang sa mga ganyan kasi masakit yan pag nasugatan ka. Ayan, dito na pala. Oh, nabangga na. Niloko tayo, guys. Niloko tayo ng damulag na yan, oh. Yang niloko tayo ng damulag na yan. Nato ka na. Yan. Dalhin nyo tong van Van? One. Van? Ito, dalhin nyo pag nagpaganon kayo. Baya balde ko raw. Ay, red ka baka kagi. So, dito na guys. Ito tayo nalat? Hanap na tayo ng tulya. Tulya, tulya, nasan ka na ba? Ito, patay. Diyan. Ni, sapatos. Hanga jenti danom? Tumututol kami langan na ngay. Ye okay ka, dakal na kwa. Ang lalaki ng shell. Yung nasakit dito ko na. Diyan. Ala, makisapol kayo. Ang swerte yun, damala yun. Kita ka ko. Ano gano'n yung pobra ka? Nen, alam ko majibunang ah. Inalam ko majibunang. Ito apa yang rodsak? Ni apa di ka nag-jacket manang. Uy, ang mo muna. Dama. Uy, dama. Mal, ikastak pa lang, idabog pa lang. One. Nakuha guys. Tingnan nyo yung aso namin, oh, dinala namin. Baka kasi kagatin na naman siya ng mga malalaking aso dun. Ano ba yan? Oh man. Mahirap pala manguha ng tulya dito. Maraming nipa. Hi. Parang katutubo. Ay, dung, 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 dung. So guys, mga kampel lang tatatikag go. Kilawen nga kaggo. So talaga kita na alami guys ni Adon. At eto pa. Yun. Kasama namin.
Ronnie Ricketts. Ang sarap-sarap. Kuda ito nga. Pag tinugtugam. Yan. Wow. JM, pwede. Kasaratan ako mahal nga itid mo kanya. Ito na siya. Kinlagyan mo ng ano, suka. Tangkan talaga yan. Oh guys, tulya. Ang sarap-sarap. Ay, joke lang. May doon upload. Nakarayo, ira? Una yan. Kaya lagat pa. Gas kita ito. Agupis na ito. Tapos, Masarap guys. ito, danak ko ni Tete, lanala ko. Ay, wait lang. bedtime. Hindi mas yung. Last. Kaya ba? Tataka man lamangan kinilaw. Ayaw mo? Kamu tinuktukan? Ni Eman. Tukto ka man. Kaya ba? Un. Yu ari makil kilaw enak kilaw na. Don! Kita nyo daji kito may. Kito? Kitaw. Kito. Kita o edi ay po. Takito mine. Nagsosyal ya. Ikaman matikas na mahal. Na? Suka. Haang ka no? Naimas last pelang guys. Baka uudin ang tiyan natin. Sibiyag. Tama na guys. Napal ka mo ba? Di kahit anak. Apay. Naglimas. Lami kayo. Kalami kayo. Lami guys. Pay, hindi kayo Awal? Hindi mo binugwanan? Kimira ka na doon. Nabukak man tayo. Go. Go! Maya ka na? Agawid kami guys. Kami uuwi na. Okay ka na kami. Na, dali nila. Dala ni maganda mo. Uwi na kami guys. Ito po yung nakuha. Yan po yung nakuha namin. Yan din yung balitukay. At ito rin, masingo. Kumanag. Oh, yan. Oh. Tula. Ano? Tulya. Tulya pala. Tulya guys. Tulya. Manamis na miss. Oh guys, malapit na kami. Anak na yan. Na? Anak na yan. Makita ko mamaya yung mga nakuha namin. Ay, sarap. Nakuha namin. Sige, bye for now. Yan na po guys, ang nakuha namin. Tala na gitinaalan ni mga ano. Well.
Takay pa lang, ta. Punta tayo sa kabilang bangir. Sunuumba. Malamig kan. Apa yung saray na nga? Mangag. Itadanak na. Ay na. Tamo ka dyan. Ano? Punong. Oh. Ah. Wan. Data pa yun, no? Lang guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!